Ayun na nga, bida yan siya. Makakasama natin ngayong umagang ito ang mga representante ng Pangasinan sa mga national stages ng, ano kasing tawag mo doon? Pageant. Ayan. Pageant. So today makakasama natin si Jo Marie C. Cabusaw, ang Mr. Pangasinan Tourism 2024. Good morning. At saka si... Yes. Sige. Si Jerizon R. Jasmine, ang Mr. Asia Pacific Eastern Pangasinan 2024. And of course, si Lance Zyril Orduña naman ang Mr. Island Tourism Philippines Pangasinan 2024. Kayo yung mga sumali nitong nakaraan lamang na Mr. Pangasinan 2024. Kamusta kayo today? We're doing great, and of course, we're very much excited, honored because we are invited here at Morning Balitaktakan po. Thank you so much. Ayun naman. Ikaw, parang bagong gising ah. Parang may kulot lang po. Ay, bagong kulot. Ay, alam ko kung anong tawag dyan. Ano? Curl. In English mo eh. Oo, kamusta? So yun, okay naman po. Kagabi is nagpa-massage po kami sa may... Oh, wow naman, nagpamassage. Yes. Oo. And ayun, naka-relax naman kahit paano. Oh, mabuti na lang, ano, sila nakakapagpamassage. Diyos ko, sana sumama ako. And, how are you? Ayun, so, ayun, okay naman po. Bali, kagabi lang rin po, nagpa-massage kami. Then, nag-relax din po kami para sa moment na to. Kaya naman pala fresh-freshan itong mga ito ngayon. Oo, balita ko nga kayo ay magiging representative ng Pangasinan, ano, para sa mga national na stages natin. Si Jo Marie ay sasali sa Mr. Earth Pangasinan 2024. How is the preparation going? Since Mr. Earth Philippines 2024 focuses on advocacy, I'm currently pursuing my advocacy, which is youth empowerment through environment. So I did jobs, or I did visit different areas, not only in the province of Pangasinan but also in the rest of Central Luzon, specifically in Tarlac Province, where I am situated right now. So since our advocacy is on protecting our Mother Earth, we kept on continuing conserving and preserving our nature, which is our Mother Earth. Uy, tamang-tama lang yan sa anong ganap natin today, ano? So, meron ka ding napulot ulit. O, na ang July 10 pala ay Global Energy Independence Day. Diba? So, maaari mo yung isama sa yung advokasya. And, ang fluent, ang kwan mo, no, ang witty mo in answering. So, kamusta yung preparation pa natin sa ibang mga aspeto ng pageant na sasalihan mo? And I believe this will be this coming September. Yes, this will be on the month of September. There are no specific dates and place yet. And aside from the advocacy that we are focusing, of course, we have APROS, who could continuing our wellness needs, and of course, Other House of Wellness, Pahad Aesthetics, and the rest of our sponsors who kept on preparing us for our upcoming national competition. So these are just some of our sponsors who kept on making us prepared for our national competitions. Labang ka doon. Ang nasa isip ko lang habang nagsasalita siya, yung kantang Paraiso. Oo, ako naman, parang ano, yung ikaw na kanta, yung parang habang nagsasalita siya, ikaw, ang pag-ibig. parang ganun. Pero very nice, ano, very well spoken itong si Jo Marie. And I believe kailangan talaga yan when it comes to pageantry such as this, kasi magkakaroon tayo ngayon ng mga isipan tungkol sa mga male pageants na parang, hindi sila magaling sa Q&A, di ba parang nahihirapan silang sumagot, pero pinatunayan ngayong umaga ni Jo Marie na hindi lang mga babae o mga parte ng LGBTQIA+ ang magagaling sumagot sa mga question and answer portion. Ngayon, tanungin mo nga siya ng isang question na pangmalakasan. Sige, eto. Why? Itatry ba? Itry mo nga. Legit? Legit. Sige. Ano bang tanong? Ito. Go. How can you contribute in promoting yung, tawag dito? Conserving energy, yun na lang. Since, yun yung pinagdiriwang natin ngayon. Yes. Since we are celebrating today the global independence, so we must protect our Mother Earth by simply educating our people. It would start with our children of today. If these people are educated, they will be aware of what is happening to the current status of our country, which is the Philippines. And these are just some of the reasons why we kept on educating people, so that they will be aware of what's happening, or what are the trends and issues that our country is facing. Wow. Well said. Grabe. Next. Ano pala yung nirepresent mong bayan during Mr. Pangasinan?
I proudly represented the municipality of Alcala. Alcala! Oh my gosh, napuntahan namin yung kwan ninyo, no? The Yung famous park ninyo, yeah. yung famous park ninyo. We've been there and we're hoping we can go back there. Hope to see you there. Yes, we're hoping to. Of course, hindi lang naman si Jo Marie ang lalaban sa national stage dahil si Jerryson naman ay sasali sa Mr. Asia Pacific 2024 this coming November 2024. Same question, how's the preparation? So yun, so matagal pa naman po yung preparation ko, which is, yung pageant ko, which is November 2024. So, ang ginagawa ko na po muna is mag-enjoy. So, nag-travel din po ako. And, yun, relax talaga. Para, hindi ko rin po pinipressure yung sarili ko. Oo, kasi isa yan sa mga nakakakaba, no? Kasi I haven't been to any pageants or naging part ng pageant, pero yung pressure, if it's too much, mawawala ka sa concentration mo during the pageant, eh. Oo. So, anong pageant po ba yung sinalihan niyo? Anong pageant po ba? Ayun, bar lang. Kaya napakalaga talaga mag-enjoy, di ba? Yes. While preparing. And oo, habang nag-enjoy ka din, ano, kasi kailangan natin ito, yung physical fitness. Oo. Going to the gym? Yes po. How many times a day? Ngayon po kasi... A day? So, ngayon po kasi naging busy. So, parang kababalik ko lang din po ng gym 2 days pa lang. Oh, And okay nagkasakit lang. din po kasi ako. Ay, buti na lang ano, pero ngayon okay ka na, you're Yes, feeling well. Oo, dapat maging health conscious tayo. Kasi ganyan tayo mga nagpapageant. What? Oo. So, Ano mga naman kayabi, ang- abangan nyo si Miss Bea sa mga future pageants natin. Who knows? Who knows, di ba? Oo. Ano yung advocacy mo naman? So, I am advocating for quality healthcare for everyone. So, we should always respect whatever our stand yun po, sa buhay. And may mga activities ka na rin ba na sinasalihan or mga organizations para dito sa advocacy natin ito? Sa ngayon po is tumutulong po ako sa barangay namin sa mga pagsama-sama when it comes to emergency. Yun po. Bidang-bida nga naman talaga sila. Ipakilala mo naman ang ating pangatlong guest for today. Ayan. At syempre si Sir Lance ay sasali naman sa Mr. Island Tourism this coming April 2. Ay, tapos na pala. Ay, 2025! 2025 yan. Pagpasensyahan, di ba? Nagulat lang kami sa mga sagutan ng mga bisita natin ngayon. Talagang nagulat lang kami sa kanilang choice of words. Oo nga. Mr. Island Tourism. So, paano naman ito ngayon? Is it advocacy, more on advocacy or what? Sa ngayon po, less pressure pa sa akin kasi matagal pa talaga yung pageant ko. Pero hindi ko pinapabayaan. More on body toning ako ngayon and siguro next year doon ako magpa-practice ng mga pasarela and more on Mindset, oo. Mr. Island Tourism, they're more of yung mga isla-isla nga. Oo, like we have how many islands? Many islands. Many islands. We have a lot. Oo, di ba? So bilang taga Pangasinan ka, ano yung ibibigay mong difference dun sa pageant? I also ipagmamalaki ko talaga yung province ay Pangasinan. Maraming aspeto like lugar, food delicacies, yan. Yes. And Food. especially yung mga beach, yan. Then yung, syempre yung, ko na rin, yung hometown ko na rin, yung bayan ng Manawag. Ay, Manawag ka. Yeah. We've been there din. Oo, maganda. Natikman mo na ba yung Sampaguita ice cream nyo doon? Dapat natikman mo na. Pagbalik mo, hanapin mo. May Sampaguita ice cream kayo sa Manawag. Ikaw, anong nirepresent mo noon? So, sa may Puso Rubio po ako. Puso Rubio. We've also been there. Ang tawin ko puntahan. Hindi, basta hindi nyo kasi natatanong. May lahing gala kasi to si Miss B. Oo, mahal na mahal ko ang lalawigan ng Pangasinan. Sa Puso Rubio naman, nakilala ang Puso Rubio dahil before it was called Redwell. Yes, Redwell. Kaya siya Pozo Rubio. Maraming mga bukal sa Pozo Rubio. Yes, Kaya Dickwell marami po. kayong tawag dito, Mga spring balon po. resorts, Yes diba? Tapos Ito. meron pa silang isa malapit sa municipality nila. May naiiwan doon na Redwell. Ayun. Kita ko yung akala. So, pwede kaya ako mag-advocate for Pangasinan? At ayun, no, May tanong. May tanong tayo coming from our live viewers, no?
how do each contestant support each other when it comes to preparation naman ng each pageant nila? Oo. Siyempre, mahalaga daw yung preparation ng mga, mga co-contestants ninyo, ganun. Since we've been together for almost 2 months when we represented our municipalities during the Mr. Pangasinan, together with my co-kings, we kept on helping each other, especially on our communication skills. I kept on telling them to read more, read news and different encyclopedias and all other trends and issues that are very necessary, especially when you are answering questions, so that you know what to answer when the question is being thrown to you. Encyclopedia, di mo Sorry. kaya. Pero kayo, tuturuan ko din kayo. Oo. Alam niyo ang basahin ninyo, dictionary. Tapos pag tinanong kayo, magsasagot kayo, A is for apple. Hindi, pero napakaganda nga naman kasi they're really supporting each other when it comes to this kind of pageantry, kasi hindi naman dapat kasi na nakikipag-unahan ka or dapat, ay, mas magaling ako dyan, mas kung ako dito, kasi it promotes camaraderie. Pageantries are promoting camaraderie and brotherhood. O friendship. Ang kagandahan nito, like right after the pageant nationally, marami kayong makikilala. Diba? At isa pang maganda, kapag pupunta na kayo sa bayan nila, libre ang tirahan. Any message sa mga aspiring din ng mga kings just like yourselves? Unahin natin wag muna ikaw. Unahin natin si Lance. Para sa akin naman, if willing ka talagang mag-embark sa journey ng pagpapageant, i-try mo. Kasi katulad nga nung narinig ko sa kay Kong TV na hindi mo malalaman ng isang bagay, hindi mo malalaman kung para sa yung isang bagay kung hindi mo susubukan. Ayan. Nice. How about Sir Jerizon? Ayun, sa akin naman is pag may pangarap ka, gawin mo lang. Wag mong intindihin yung sasabihin ng iba. Kasi yung pangarap is wala namang edad yan. Walang limitation. So, libre lang yan. Miss B, para sa'yo yun. Ang sama ng ugali mo, Ellie. Walang edad ang pangarap. We have Jo Marie. Of course, if you want to join competition, first is invest on yourself, on your physical appearance, on your physical attributes, and like Lance, what Dr. Carl Balita once said, when the dreamers and the dreamer become one. So if you pursue your dreams, if you pursue what you want, and it would happen. It's just a matter of mindset. Oo, sabi nga nila, ano kasing tawag mo doon? Manifestation. You manifest everything. Oo, lahat ng mga pangarap mo, lahat ng dreams mo in life, you try manifesting them now, as early as now. So kung gusto mo maging king, pag naglalakad ka sa Session Road, para ka lang rumarampa, practice mo na yon sa pasarela mo. Kapag may mga kausap ka naman, try to listen. Diba? Kasi marami kang matututunan. Hindi lang sa sarili mo, kasi when it comes to learning things, lalo pagdating sa pageantry, hindi lang yung kung sino yung coach mo, kung sino yung mga co-candidates mo. Syempre, sa mga taong hindi mo masyadong nakakasalamuha, marami kang mga natututunan dyan. Tanungin mo kung anong natutunan ko. Ano? Kumain. Aside from kumain? Matulog. Aside from matulog? Bahala ka dyan. Ayan. Baka may mga gusto kayong pasalamatan? Anyone? Of course, would like to thank the Mr. Earth organization headed by its founder, Sir Alan Galang Naboa, Kurt Santiago, a representative of Baguio City before, who is our Mr. Earth Philippines 2023, Sir Joseph Sanchez, and of course, our director, Sir Jose Valencia, our very supportive and energetic talent manager, Sir Marvin. Maraming salamat po. And of course, to our sponsors, Aldreal House of Wellness Spa, HUD Aesthetics, Bruce by Ma'am Dana, and of course, to all of the people who are supporting, especially the people of Pangasinan, maraming salamat. To the Mr. Pangasinan organization headed by Sir Jose Valencia, Sir Marvin sa pagsama po sa amin, ito the core team of Mr. Pangasinan, and also my talent manager, Sir Armir, and my team U1 also, and also my family, and sa lahat ng mga sumuporta sa akin, sa aking journey, maraming salamat po. Shout out din sa akin sa Mr. Pangasinan organization, kay Sir Jose, kay Sir Marvin, and then sa handler ko na si Nay Marlon, and sa Team Kamandag. Yan.
And last, sa pamilya ko and sa mga supporters ko, mga kaibigan. Yan. Ayun, maraming salamat sa inyo. At bidang-bida nga naman talaga sila sa larangan na kanilang pinili. Kaya congratulations ngayon pa lang dahil panigurado na ibibigay talaga nila ang kanilang best para maipanalo din ang kanilang mga bayan, ang kanilang lalawigan. And syempre, hindi lang yon kundi maipakita nila at maipalaganap ang advokasya na daladala nila during their national pageant. Thank you very much for being here this morning. We really appreciate it. At saka nabasbasan na kayo, di ba? Nabasbasan na sila. Nabasbasan na kayo ng morning balitaktakan. Galingan nyo pag kayo hindi bumalik dito ng may corona. So, i-expect talaga nating babalik sila na may kanya-kanya na silang corona sa mga sasalihan nilang event. Yes diba? naman yan.